Uy, kurak to kay scripted lang. Papa! Oh. Dadamagat ka. Ano ito niya? Nung makita na kami kini Mami G kabakiran nga atakan na kami ti Tigre. Sinutin mo na ang isalakan mo? No, atakin na kay titigre kay ni Mami? One. Di tigre, ati salakan ko. Ha? Kami na di Tigre? Di may kakaasin na tigre, no? Agtipon kayo kay ni Mami. No, nakakaro kayo pingin tigre. Ano ito yung message mo kanya? Awan met, nagyan na, blanco met. Di ka nga ka sa salita, di ba? Apay ka nga din nagre-replyan. Ano yung reply mo kat awan met message mo? Ay na, maulong. Eh, baga bigat mo, Mare. Kasamot pare. Yan tayo, agpadatamot kasing gelen, Mare. Baka mabalin ko ti agalan kayo kan. Akit, may natamot pare. Amom ayang, ati kaya't ko nga lalaki kada tayo naturod. Naturod. Anong ka di nga tayo bigat? At sabat kong lalaki nga, nabadi pala kita na. Tinuktok ko sa ka na. Nung datay managtulong. Ngayon, inapablong kumot lang. Anak ka ng Diyan, diyan! Diyan, diyan! Mare, Ngay pare. makiryusak lang, Mare. Apay pare. Saan ka di nga puro dyan-dyan tinagan, dagiti walong anak mo nga lalaki? Uy pare. Kit no, bamida, dyan-dyan, kunam di umay na nga walo. Gawa na pare. Kaya kasanong ordo may salat ba, Mare? Simple lang pare. No ayabang isuda, usarag ti apelyido da. Kasi ako mati. Escudero? Bilyar? Villanueva? Estrada? Revilla? Go! Singsan? Biskaya? Kasjay? Paldo-paldo kami dyan, Mare. Guna pare. Sana all. Mama, nagtawag ni paring Nick, inapaginom. Hoy, nakapamapan. Iyawitan ka pulutan mo, ti agurong nga paborito. Kanura di nagsidak ti aguro. Sa bali na ito'y, among di agurong, insag paun ni Maring Loren itilaing. Ay, agurong na isang tilain. Aguro ka tindak makalap di nakikapagig ka. Mama, Ah, inapakinom, berde ti barkadak. kaya na oras kagawid. Kit kasi dati pa nagawid ko No ag-video call kanton, nga makita tong agsabat di kita kidemon, nga makuungot kan, agawid ak to adagos. Nakunan? Nagsabot nga agsabat na kita kidemon. Tsak malang papapanan, amok ti sumarulo ka detan. Ay, salamat. Abay, Nakabayad mo lang ti utang tan. Intang celebrate. kapalanda. Intang mga ti restaurant ah. Pangalanta ko ti pag-restaurant ta. Kaya nakautang nga manon. aray ko. Ba't ba di mo kaston? Abay, Kaya di nabasok di Facebook ah. nga niya. No babae ti nagaramid pero nga nakadakdakos. Samantalang no lalaki okay lang. Unfair. Ay, ada explanation na deta. Naku ma. Ngamin, maiyarig ti kandado ken tulbek ti babae ken lalaki. What? At ti kandado, kasla babae deta. Nga nung mabalin nga lukatan, ti naduma-duma nga tulbek, ket nasawin, naalas na nga kandado. Idinto nga no ti tulbek, ket kabailan na ti manglukat iti naduma-duma nga kandado, aw-awagan da iti master key. So nga master ko lang nuka kadagi ti babaero. Ayaw naman. Ah! Hanggang niya, hanak babaero. May isa lang ti tulbek ko, may isa lang ti kayak nga. Tulbekan. May isa lang nga kandado, si kalang. Ay! Kapatin ko.